Kaunting kalaman ako po si Kuya Kingran. At ako po ay nag-exercise muna bago maglalaba. Ang scientific name ni ay mag-hand washing ta. O wala ko kapansin ni mga higala nga ang ako na yung gisuot o kinang balde ay pareha ni kulor. O ako pong sanina o nakasunglass po ko mga amigos amigas kay gabi kinit ng panahon. O atong kumpasan mga amigos amigas kay para ang atong sanina niya tataon mauga tuod sa kinit sa panahon kinang nato paspasan og waswas ni. O ako kabatay mga amigos amigas sa akong gisuot para nagkulor sa akong sa balde. O akong sanina mga higala para po sila kulor. Wala ko nabatayan pati nga akong kalo og nag-sunglass pug ko o kay gabi kay kainit sa panahon. O ato ni kumpasan og waswas sa mga higala kay para po mauga o nata karon sa gawas na waswas kay gabi kay init kayo para di masayang ang atong kahagwa ni. O atong tubig mga higala kani siya sa ilawom sa kayutaan. Mo siya ginatawag na ito nga mineral water kay gikaman sa kailaw-ilawman mo nga gitawag siya mineral water. O paglaban ako ani mga amigos amigas alas 12 na ni hapit ti periodo duwe kay kano ka maglaba mga amigos amigas kay dagan kay wala bulon. Og mo karon mo nag-sunglass ko karon kay gabi kasama ko kayo. Kung di ko mag-sunglass aw mura kog mahanap ako para sa kainit kay sa panahon. Siga kayong adlaw. Siga si haring adlaw. Og naitaw nila ba mga amigos amigas tan-aw siya kay natingala siya mga amigos amigas kay nga ako kunong gisuot og ang akong mga gamit nga mga balde para ra kunog kulor. Og nakaterno siya mga amigos amigas pati ang akong kalo. Og mo mga amigos amigas kung gusto mo maglaba, ingani po ninyo porma pag jacket mo. Para di mo may mong litson. Gabi kay ang panahon kayo mga higala. O nakahubo-hubo ko mga higala no kaya akong kasunis luwag natangtang na ang kartier. O mabalhin ta mga amigos amigas kay atong ibaw tong nest dryer. Ato pa siyang i-plaster kay para po mahuman. O diri ang sudan ni mga higala ko ada ni ako butag daw ni kay para po mumutomot. Bahala ko ni tarong kuso-kuso. Basta kay humutomot. Ko ara inon nga gitarong laba kay humot man. O mga higala hapit na ko na human sa akong pagkuso-kuso diri paglabalaba kay gabi na gid kainit ang panahon. O gigutom na pug ko. Og mo mga higala nagsiyog tan-aw sa sitpur kay basig nalubat na hapit nagbulo siya ng lubat. Og mo mga amigos amigas ayo kalimot sa pag-share o pag-follow sa atong Facebook page. Og mo mga higala ako pa si Kuya Kingran ligtas ang may alam.